Mahaw mga guys. Mahaw tayo. Kape pares. Itong sudan. Ay nakautang ni sa dito sa among lingan sa among kauban ako sa trabahoan. Kautang ni gapon. Nakautang nyo guys. Kape. Paksa tayo sa bawang guys. Ang anak dito wala, tulog pa. Nagbuhat ang mata. Linggo man. Akong palad ka. Dito. Yan, kabalan-balan na itong kamera guys. Tanaw dito ang harabas. Mga guys, di paborito nila akong harabas. Shout out dahil sa team harabas. Yaugan, shout out dahil sa Ongpam family. Yung paborito naman vlogger. Pero what's up mga karabas? Kamusta po kayo lahat? Sana po ayos lang. Ating mga kasama po ay ayos lang pero may mga items sa amin na ayos na lagi po mamaya. Sana po lahat ng nataanan ng pagkakas na to ayos lang kung medyo napinsala po ay sana po makapapag tayo. Paborito naman po kami sa bukid para vlogger. siyempre maglinis. Harabas. Tumbang puno, ayan. G.O. Nakita niyo. Walang pa, marilasin. Saka ko mga vlogger nga galangan ako. Ubot nila sa balay tanawang guys. Wala din si Bay kasi may pupunta natin siya. Kung natin kung ano yung abutan natin doon. Maglilinis ng kanyang bahay dahil napakalalim ang bahay. Sa ilang mga vlog, yun dito na harabas guys. Kaya kuan nila na sa ilog, sa dagat, samot na naidako guys lang panagatan. Lingaw dyan ko ay shout out sa mga harabas oh. May sa lagi mapansin sa tanan nila ba atong video ba makitaan po nila harang kabaw sila na nagtanaw ta nila sige
tumba sa bagyo. Nagputol sila ang mga harabas dahil sa mga kahoy nga natumba sa bagyo. Thank you. Asbong ko, shout out sa Gioong ang harabas. God bless na to tanan mo guys.